So, ayan na nga mga pare ko yung ating baklas ngayon na makina, yung ating Toyota 4K internal combustion engine, 4-stroke gasoline engine, so naturally aspirated engine. So, yung makina ito mga pare ko, wala siyang turbo charger, so naturally aspirated, so kumukuha lang siya ng hangin, uh, direkta lang sa labas ng kanyang air filter. So, wala siyang uh, turbocharger turbo charger. So, ngayon mga pare ko, pag-uusapan natin at i-familiarize natin lahat ng bahagi na ito na na buo yung ating makina dito. So magsisimula tayo mga parikoy dito sa ating engine block So ito ngayon yung ating pinaka engine block mga parikoy Yung pinaka buo or pinaka gitna ng ating makina So laman loob ng ating engine block is yung ating mga uh, sleeve Or yung ating cylinder liner para sa mga diesel So ito ngayon mga parikoy isang gasoline engine So ito yung ating sleeve or cylinder liner natin So ayan, 4 cylinder mga parikoy yung Toyota 4K So ngayon ang iba't ibang bahagi pa dito is yung dito mga pare ko yung sa ating uh, oil pump so sira na ito mga pare ko so ginagamit lang natin ito for familiarization so dito naman sa loob mga pare ko yung ating uh, pinaka-upuan para sa ating mga pushrod so ayan uh, binaklas natin yung luuban yan. Is ganito ang itsura so pag ganyan siya sa ilalim so ito ngayon yung uh, dumidikit or umiikot mismo sa ating camshaft sa galaw or sa pagbibigay ng tulak para sa ating mga pushrod sa ating rocker arm. So isa pa mga parekoy ito ito mapapansin nyo dito yung ating mga main bearing. So ayan. So dito walang main bearing. So para sa familiarization ang itsura ng ating main bearing is uh, parang ganito 'yan sa mga parehoy. So ayan ito yung ating main bearing mga parehoy para sa ating uh, crankshaft mismo. So dito yan ang kanyang uh, pagkakalagay. So, my guide yan mga parikoy uh, sa pagbabalik at saka pagbabaklas para hindi tayo magkamali. So, dito pa lang is mapapansin nyo may nakausli yan. So, yan ang ating guide para hindi maging baliktad uh, yung pagkakalagay ng ating mga main bearing sa ating engine block. So, ganun din mga parikoy sa kabila ng ating crankshaft. So, ito yung ating crankshaft sa pinakagitna. So, ito naman yung ating mga journals. So, dalawang uri ng journals ang present ngayon dito sa ating crankshaft, yung ating main uh, main journal, yung gitna. So, kung susukatin natin, so, etong nasa ating ruler, yung pinaka-straight na mga journal dyan. So, yan yung ating main engine uh, crankshaft journal. So, eto, diretso yung nakakabit or nakapatong yan dito sa limang bahagi ng ating engine block. So sa madaling sabi mga pare koy pag mapapansin na ito yung ating crankshaft, yung pinaka straight sa dulo hanggang sa dulong ito hanggang sa kabilang dulo. So lahat ng journal, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So lahat ng journal na yan is yung ating uh, main engine uh, crankshaft journal. So eto. so mapapansin nyo mga pare ko, meron pang dalawang nakausli dito sa itaas at dalawa rin dito sa ilalim. So ang tawag naman natin sa mga journal na ito mga pare is yung ating uh, connecting rad journal or rad journal natin. So mapapansin nyo ay medyo usli siya kasi ito yung umiikot kapag nag power stroke yung ating piston. So umiikot ito uh depende mga pare ko sa aikot uh, ikot ng ating sasakyan. So ngayon, ito yung ito yung sa tinutulak ng piston. So dito nakakabit. So umiikot 'yan kapag nag power stroke yung ating makina. So ngayon, itesting testing natin mga pare ko ay uh, yung kanyang pagkakalagay. So, ilalagay natin sa mga parikoy dito sa ating uh, makina. So, ganyan ang kanyang itsura. So, ngayon makikita nyo mga pareko yung sinasabi ko kanina. Itong ating naka-straight na isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, ito ngayon yung ating uh, main engine crankshaft journal. So, mapapansin nyo naman mga parikoy dito. So, ito umiikot ito. So, ganyan. So, ganitong itsura mga parekoy, mapapansin nyo, isa, dalawa, tatlo, apat. So, ito ngayon yung kinakabitan ng ating rad ng ating mga piston. So, ayan, apat since uh, four piston yung ating uh, makinang ito. So, yung magiging itsura niya mga parekoy, so ganito ang kanyang magiging itsura niyan. So, bawat nakausli dyan sa mga rod journal is may piston niyan. So, mapapansin nyo, pares-pares yan, si uno. Pares-pares, si uno at saka 4 si... 2 at saka si 3 so yan yung tinatawag natin na uh, journal running mate or kapag may piston na uh, yung piston running mate natin so isa pang dagdag kaalaman mga pare kayo, kung mapapansin niyo yung dalawang journal sinasabi ko kanina yung main engine uh, crankshaft journal at saka yung ating uh, connecting rod journal so yung ating tinatawag mga pare ko na clearance nya or length nya dito sa pinakagitnang bahagi ng main journal at saka yung ating connecting rod journal so ganitong ang uh, distance mga parekoy so kung susukatin natin siguro ganyan sa, sa, gitna hanggang sa gitna rin ng ating uh, dalawang journal so, ang distance ng mga pareko ay tinatawag natin yan na radius. So, pwede yan makalculate mga pare ko. Uh, depende sa laki ng ating makina. So, next na bagay ng ating makina mga pare ko is yung ating freshwater uh, fresh water pump. So, ito yung nag-circulate ng ating coolant sa loob ng ating engine block so yung cooling ng ating makina since uh, water cooled so tubig yung sinisirculate sa ating bombang ito so next naman ang bahagi ng ating makina is yung ating uh, camshaft so yung camshaft mga parikoy siya yung uh, uh, bahagi ng ating makina na nag activate ng pag-angat at pagbaba ng timing ng ating valve, yung ating intake valve at yung ating exhaust valve so siya mga parikoy uh, yung pinaka-timing sa ilalim. So ngayon, meron tayong tinatawag dito na upuan ng ating mga pushrod. So eto ngayon yung ating pushrod. So ang magiging itsura nito mga parekoy is nakaganyan siya sa ilalim. So ganyan, so dito siya mga parekoy uh, sa ating uh, camshaft. So eto naman, so eto naman mga parekoy, may tinatawag dito mga cam lobe. So nakapatong siya diyan. So bawat ikot ng ating Uh, cam shaft kapag dumaan sa dito sa ating mga cam lobe yung mga nakausli so aangat uh, siya so tendency nito since nakapatong ito dito sa ating uh, mga uh, rocker arms o so, mangyayari kapag ka tinamaan siya or dumaan sa dito sa ating cam lobe aangat uh, siya matutulak to yung ating rocker arm so itutulak nga rin yung ating mga valve dito mangyayari so magbubukas siya depende sa intake or exhaust na timing ng ating makina So next na bahagi mga ko yung ating uh, cup naman ng ating mga main bearing uh, journals. Ito yung cup so limang bahagi yan since uh, limang bahagi rin is sa uh, dalawa, tatlo, apat, lima para sa ating engine block. So next na bahagi naman yung ating piston, Siyempre yung pinakapuso ng ating makina, yung mga piston natin. So ayan yung ating piston, piston uh, crown, uh, body ng piston at saka piston skirt. So, eto naman yung ating I-beam ng ating connecting rod. Eto naman yung kanyang cap ng ating connecting rod. At saka yung ating mga tornilyo. So, dito rin mga pare kayo, meron rin tayong bearing dito. Yung ating mga rod bearing. So, ang itsura niya maliliit. Uh, kumpara doon sa ating mga main bearing. So, ganun lang din yung kanyang working principle mga pari kayo. Halos parehas lang sila. Sa laki lang sila, uh, nagkakaiba. So, eto yung ating uh, mga piston. So, eto naman di mawawala siyempre yung ating mga Uh, piston ring. So dito mga pare ko yung compression ring, second compression ring, at saka yung ating oil ring at saka sya na rin yung ating uh, scraper ring. So ayan mga pare sa loob yung ating piston pin at saka yung ating circlip uh, dito sa gilid para hindi makagalaw yung ating piston pin at syempre hindi makawala dito yung ating mga piston. So mayroon din tayong alternator sa dulong bahagi mga pare ko yung ating uh, cylinder head cap. Uh, or cylinder head cover so hindi mawawala mga parikoy syempre yung ating starter so ito yung ating starter may motor ito para mapaandar or mapastart nya yung ating makina so ito mga parikoy ay may mga ngipin yan dito so sya ay direkta na uh, kumakapit sa ating flywheels sa ng mga ngipin dito para mapaandar nya yung ating makina uh, kapag uh, nakapatay pa syempre yung ating makina so dito sa kumakapit, pumapasok yung ngipin uh, para mapastart natin ng ikot yung ating makina So nandiyan din sa gitna mga pare ko yung ating uh, spark distributor at siyempre yung sag yung isang bahagi naman dito yung ating uh, cylinder head. So gaya ng sinasabi ko mga pare ko yung ating cylinder head is made up of, of usually yung ating uh, aluminum alloy at yung ating uh, engine block naman is cast iron. So mapapansin niyo cast iron yung build ng ating uh, engine block. So ayan medyo nangalawang na siya. So yung ating aluminum alloy na cylinder head is ayos pa. So kasi nga Uh, hindi kalawang ang bagay na ito so syempre andyan din mga pare ko yung dalawang valve natin yung intake valve at saka exhaust valve uh, syempre ito yung bukasan natin pag intake stroke at labasan na rin ng usok kapag ka exhaust stroke since four stroke ito uh, intake, compression, power, exhaust so nagbubukas si intake sa intake lang at saka yung exhaust valve naman sa exhaust lamang so ganyan na lang yung basic uh, ng ating four stroke ah uh, engine. So, dalawang valve, sa isa sa intake, isa sa exhaust. So, depende pa rin mga pare sa build ng ating makina. May mga makina na 3 valve, 4 valve, 5 valve, 6 valve. So, kapag ka 4 four, uh, four, stroke yung pinag-uusapan natin mga pare ko pag sinabing valve. So, magde-depende pa rin yan uh, sa dami ng ating uh, barbola. Basta yung theory nito mga pare yung kanyang working principle, kapag ka may intake valve at saka exhaust valve, nagbubukas lang yan sa kanilang stroke. So, kapag sinasabing intake, nagbubukas sa intake, stroke at saka yung exhaust valve naman nagbubukas sa ating uh, exhaust valve naman nagbubukas sa ating uh, exhaust stroke. so next naman mga pareko'y dito sa itaas na bahagi yung ating uh, uh, timing chain so, eto yung ating timing chain mga pareko'y para sa galaw ng ating crankshaft konektado yan dito sa ating camshaft para sa galaw mga pareko'y ng ating mga push rod sa ating rocker arm. So yung ating uh, timing chain mga parikoy, nakakabit yan dito sa ating crankshaft. So dito naman sa ating camshaft, meron tayong uh, ngipin din, na pinapasok natin dito sa may nakausli. So may guide yan, so diretso yan mga ko So may mga timing mark din doon sa ating engine block, sa pagkakabit para makuha natin yung tamang timing. So next naman, di mawawala dito yung ating rocker arm assembly. So ito yung nagbubukas, nagtutulak yan mga pare ko. Gumaganyan yan dito sa ating intake at saka exhaust. Uh, para siya na yung magbubukas mga pare ko sa ating barbula. So gaya na sinasabi ko, formation ito. Uh, dito yung ating uh, pinaka cam lobe natin sa cam, cam lobe sa camshaft. Pumapatong yan dito sa kanyang upuan. So dito na rin yung lubrication bumababa mga pare ko pabalik doon sa ating uh, engine block or sa ating oil pan. So ganyan. So, kapag nakadaan siya ng ating cam lobe, maangat to, natutulak mga parikoy, uh, ito ang ating uh, dulo ng ating uh, rocker arm. So, nakatusok yan dito mga parikoy. Ayan, ay ikot-ikot yan. So, kapag natusok yan, tinatulak yung ating valve. So, nagbubukas na dito yung ating valve mga parikoy, depende intake or exhaust gaya ng sinasabi ko. So, next na bagay mga parikoy, yung ating dipstick. So, dito yung sukatan natin sa balangis na loob ng ating makina. So ayan mga pare ko may nakasulat dito na low at saka full L at saka letter F. So low level or full mga pare ko yung laman uh, ng ating uh, oil pan dito. So ito yung ating dipstick, sukatan ng langis sa loob ng ating makina. So ito naman yung ating carburetor since uh, gasoline engine. So dito nangyayari mga pare ko yung ating air and fuel mixture bago ay pasok sa ating intake manifold, papasok sa ating intake valve, diretso sa ating combustion chamber, para sa ating uh, pagsabog sa ating uh, makina. So, galing dito, nagkakaroon ng air and fuel mixture, papasok sa intake manifold, diretso na sa in intake valve, papasok na sa loob ng ating makina. So, yan lang uh, yung ibang bahagi dito. So, ito naman yung ating mga... Uh, tornilyo na tinanggal. So, babalik natin mamaya mga, mga koy para sa kabuuan ng ating makina. So, ito naman yung ating flywheel. So, nagbibigay ito ng bigat ng continuous na takbo ng ating makina mga pare koy So, next naman yung ating oil pan. So, dito nakasahod lahat uh, ng langis na nagsisirculate sa ating makina. So, sa loob nito mga pare koy mayroon tayong uh, tinatawag na oil pump. So, dito mga pare koy nakalagay sa likod na bahagi hindi pa na ibalik sa kanyang posisyon so babalik na lang natin mamaya mga pare koy pag atin itong uh, kinabit na ulit so dun sa gilid naman yung ating uh, cylinder head gasket so yan yung kadalasang nasisira kapag ka nag overheat yung ating makina so eto lang mga pare ko yung ating iba't ibang bahagi ng ating mga makina so kung may dagdag kayo sa aking uh, accounting kalaman so wag nyo kalimutang mag-comment sa ating comment section kung ano pang mga bagay uh, na dapat nating pag-usapan dito so subaybayan niyo mga pare ko yung pagbabalik namin dito sa makina para malaman nyo ang working principle na to dahil uh, dito natin i-testing lahat yung pagkuha ng ating tapet clearance so lahat ng timing dapat may balik natin uh, para uh, gumana yung ating makina so salamat sa panonood niyo mga pare ko god bless you na diyan and as always as Peace.